Camera action! Ay, salamat mga lagi ko sa kong mga trabahoon. Magkanta-kanta na ko ani karon. Play sa ulit kanta. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Sa maning mic, uy, ang tingog. Lo! Kahit di mo kuyayain. Kamay na kanta? Malasing mo lang Wala, sa tingog, uy. magsasama. Rumag karaan tiguang. Kahit di mo ko akitin. Ikahanap yung tingog, uy. Rumag karaan. Meron ka bang lemon? Gusto ko Hindi naman ko tikilan. lain naman nakalaos. Uy, wait, anong bawal? Lahat sila nakatinig. Hindi ko nagbuha. Kaya. Nasaan ka? Sean! Ay, salamat man ako sa kong trabahoon. Kanta-kanta na ko ani karon. Mag-play sa kong kanta diri be. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Di ako tingog yung mic. Uy, buka ka siguro nila. Kahit di mo kuyayain. Dami nagkanta lagi. Malasing mo lang agad sasama. Kalaik tingog ko naman. Karaan tiguang tingog ka. Kahit di mo ko Hindi ba ako malay ko? Alam, nagdahit naman ko. Meron ka bang kalain nasa mo pa ni Gusto dagat. ko Uy, tama! Na! Hindi na ako katagal. Leka. Di ba ako malay mo ang tingog sa tiguang? Karaan tiguang. Sila Kalat nakatingin manggagkang sa tingog ka ba? akin. Na! Kaya ang init ko na. Ano ko katagal? Di ba magpapapagil na? Tingin. Di ba niya katagal? Lights, camera, action. Ay, salamat. Magkakanta na jud ko ani. Kung ligo, kung lingaw. Please, kung kanta dire. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Ay, mic man mo tingog. Kahit di mo ko yayain. Ano lagi ni kanta? Kat sabi Sean. Ay, salamat. Mana na jud ko sa kong trabahoon. Mana ko nang laba. Pwede na jud ko magkanta-kantaan ni Ron. Kuan sa ko dire ang play. Kanta na jud ko ani. Ako'y tahimik lang sa tingog ang mic, no? umpisa. Kahit di mo Ano lagi nagkanta? yayain. Na! Malasing mo lang Di ba naman akong balahibuan ng tingog ka, uy? Lumurumag ka na. Kahit di mo ko akit. Ay, ano ba? Uy, ka magigro na! Na! Meron ka bang lemon? Uy, just speak ka lang. Ay, gusto sa kanil. Hindi ko nagbuang. Action! Ay, salamat. Mananagin ko sa akong mga trabahoon. Mara ko na laba. Magkanta-kanta na ko ani Ron. Play ko din ko andre. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Ay, mutingog mo ko. Kahit di mo ko yayain. Sa man Ron? Tingog. Malasing mo lang agad sa sama. Tingog ko'y kalain. Ba't akong balay kong rumak ka na? Kahit di mo ko akitin. Na! Dali sa kong mo dire. Na! Kat sabi niya, kalimut ko yawa. Action! Ay, salamat. Mananagin ko sa akong trabahoon. Kanta-kanta na ko ani Ron. Mag-play sa ko dire. Ako'y tahimik lang sa umpisa. Hindi ka mutingog. Lo? Kahit di mo ko yayain. Tingog. Ano yung nagkanta Malasing tingog mo sa may lang kuwan? agad sa sama. Kahit di mo ko akitin. Tingog mo yapon. Meron ka bang lemon? Gusto man ko siguro. tikilan. Tingog pa nung kalan. Leka. Ako naman diri isa. Lahat Kalaga, sila may nagkundinar, man yung kalaga. nakatingin sa akin. Uy, ayaw yung taong buhat mo ka. Kinsa mo kang kalaga. Kakawalan ko yung nahilabot sa imuha. Uy, wala yung taong diri ah. Ayaw yung taong sa muka. Ginoo, malo yung taong sa kuha. Pinagkundinar man yung kalaga. Kami diri man sa ako ah. Kaya may kumpon man siguro.